How to breed black molly fish. Hey guys, Gio here of Jebel Koi Center. Welcome back to my channel. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo paano mag-breed ng black molly fish. So ang kailangan nyo guys ay syempre black molly fish breeders at saka breeding cage at syempre breeding tank. So ngayon guys, ang kailangan nyo ay 4 na breeders, isang lalaki at 3 babae. Bakit isang lalaki at 3 babae ang gagamitin na breeders? Ang purpose nito guys, parang hindi masyadong ma-stress out ang mga black molly fish female, kasi pag mas madaming lalaki guys, mas stress sila at mamamatay kasi medyo agresibo ang mga lalaki at palagi nilang habulin at ipalahian o i-mate nila ang mga babae. So kung gusto nyong mag-breed ng mas madami, multiply nyo lang itong ratio na ito guys. Depende sa gaano kalaki ang lalagyan nyo guys, multiply nyo lang ang set na ito na isang lalaki at 3 babae guys. So ilang buwan o taon ba ng breed mag-matured ang mga black molly fish? Ang sa babae guys ay matured na sila pag matured na sila, ready sila mag-breed pag nasa 6 na buwan na sila guys, at ang lalaki ay 1 taon guys. Okay, so ito na ang gagawin natin guys. Ilagay lang natin itong breeding cage o breeding trap dito sa breeding tank. Dapat mayroong ganito guys, floaty, para hindi lulubog ang breeding cage doon sa sahig ng breeding tank, para hindi maabutan ng breeders ang kanilang mga fry, kanilang mga anak. So kunin na natin yung itong breeders. Yan, ilagay na natin sila doon dito sa breeding cage. So yan, observe lang natin daily guys kung mayroong mga fry na lalabas dito, at kukunin lang natin, harvest lang natin daily pag mayroon ng mga fry dyan lalabas. Usually parang ano yata, di ko sure kasi hindi ko na-observe, basta na lang ang gestation period yata ng female, na gestation period meaning yung parang sa tao ba ng babae na ano yan, mag-carry ng baby niya, ay parang 2 buwan yata from na simula nang siya ay ma-mate ng lalaki bago lalabas yung mga fry. Yan ay tinawag na gestation period, parang 30 to 60 days yata guys. So yan nyo lang pa, basta secure naman kayo na mayroong breeding cage, hindi na nila maabutan at makain ng mga fry. Tingnan nyo lang daily
mayroong mga fry na lumalangoy dito sa labas ng breeding cage. So, ganito lang ka simple guys ang pag-breed ng black molly fish. So, kung meron kayong katanungan guys, comment down below guys. Saka kung hindi nyo alam gumawa nitong breeding cage, DIY fish breeding cage, tingnan nyo sa description below, ilagay ko kung paano ito ginagawa. So thanks for watching guys. Don't forget to hit like, subscribe, and hit that bell notification button para maging updated kayo kung meron ako mga bagong video tulad nito. At kung meron kayong katanungan, comment down below, at kung gustong magpa-shoutout, comment down below also guys. Okay, thanks for watching guys. Bye for now. God bless.